Mga ka-disciple, may limit ba ang pagpapatawad? Hanggang 3 beses lang ba? O 7 beses? At paano kung paulit-ulit ang pagkakamali? August 14, 2025 at ngayong araw, Memorial of Saint Maximilian Kolbe, isang pari na nag-alay ng buhay para sa iba. Aalamin natin ang sagot ni Jesus sa tanong, hanggang kailan magpapatawad? Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 18:21-19:1, lumapit si Pedro at nagtanong, Panginoon, ilang ulit ko bang patatawarin ang kapatid kong nagkasala laban sa akin? Hanggang 7 ulit po ba? Sumagot si Jesus, hindi 7 ulit kundi 70 ulit na 7. Ibig sabihin, walang hangganan ng pagpapatawad. Ikinuwento ni Jesus ang talinghaga ng isang hari na pinagbayad ng kanyang alipin ng napakalaking utang. Ngunit sa kahilingan ng awa, pinatawad siya ng hari. Pero nang siya naman ang singilin sa maliit na utang, hindi niya pinatawad ang kanyang kapwa. Nagalit ang hari at ipinakulong siya hanggang mabayaran ang lahat. At tinapos ni Jesus sa pagsasabing, ganun din ang gagawin sa inyo ng aking Ama sa langit kung hindi ninyo patatawarin ang bawat isa mula sa puso. Mga ka-disciple, madali magpatawad sa maliit na bagay. Pero kapag malalim ang sugat, minsan gusto na lang nating magtanim ng sama ng loob. Pero ang tunay na alagad ni Kristo tulad ni San Maximilian Kolbe, marunong magpatawad ng walang sukat at handang mag-alay ng sarili para sa kapwa. Ang pagpapatawad ay hindi lang para sa kapakanan ng nakasakit, kundi para palayain din ang puso mo mula sa bigat ng galit. Mga ka-disciple, kung may galit ka pa sa puso mo ngayon, baka ngayon ang tamang oras para palayain ito. Tulad ng ginawa ni San Maximilian Kolbe, piliin nating mahalin at magpatawad kahit mahirap, dahil yon ang paraan ni Kristo. Ako po si Brother Rai, nagpapaalala, ang pusong mapagpatawad ay pusong malaya. Online for Christ, offline with purpose. Shoutout time! Maraming salamat sa ating mga solid na tagasunod sa ating Facebook page. Patuloy tayong magbahagi ng mabuting balita at maging inspirasyon sa iba. At syempre, i-follow nyo rin kami sa YouTube channel para sa mas marami pang inspiring content. Be a digital disciple. Share Christ with every click.